What's up mga ka-rider at mga karepa? So ayun, magpapalit tayo ng air filter po ngayon. Dahil matagal nang di napalitan itong air filter nitong Honda Click 150i mga ka-rider. At mag-iisang taon na yata na hindi ko pa nakapalitan ng air filter nitong Honda Click 150i mga ka-rider. So papalitan ko siya ngayon. Ito yung air filter natin mga karepa, washable po siya. At gagamit tayo ng Phillips screw. Ito lang gagamitin natin na pagpaklas mga karepa. Ito siya. So babaklasin na natin mga karepa. Sa mga bago pa lamang sa ano po dyan na user ng Honda Click 150i mga karepa at mga ka-rider, hindi po washable itong air filter ng ating Honda Click 150i. At papalitan ko po siya ngayon ng air filter na washable po para every maglilinis tayo ng air filter pwede nating hugasan mga karepa. Dahil itong original po niya, stock na air filter ay hindi po pwedeng hugasan. Papel po siya mga karepa. So ayun mga karepa, nabaklas na natin itong air filter. Tingnan nyo naman, napakaitim na, napakarumi na rin mga karepa dahil sa tagal na rin siguro. Ayun no, tingnan nyo mga karepa, napakaitim na hanggang sa ilalim. Napakarumi na talaga mga karepa. So ito yung ipapalit natin mga karepa na air filter. Stainless po siya mga karepa. At washable talaga. Magandang gamitin mga karepa. Tingnan nyo po mga karepa, lalabas natin itong air filter natin. Ito yung ano niya, malambot lang mga karepa. Ganda. Yun stainless. Ito yung ano. So ayun mga karepa, ikakabit na natin to. Punasan lang natin tong paglalagyan natin air filter mga karepa para malinis-linis siya sa ilalim mga karepa. Dahil matagal na naman natin napaklasin, mga ilang buwan siya mga karepa. So ikakabit na natin mga karepa, mga ka-rider. Dapat lang na nakabaon po yung guhit niya sa gilid mga karepa para maipit siya ng cover natin. Hindi siya lulubog. Hindi lulubog yung ating air filter mga karepa. Ayun, pasok natin. Stop.
okay na siya. Naikabit na natin itong air filter. At papaanda rin natin mga karepa itong motor. So ayun mga karepa, ayos na siya. Yung dito lang, ito yung natin, stock na air filter. At sa mga gustong bumili ng air filter na ganito mga karepa, washable, order ko lamang po ito sa Lazada. At ang price po niya ay 500 pesos mga karepa. So hanggang dito lang ang aking vlog ngayon mga karepa. Kung bago ka lamang sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na, i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos. So ayun, maraming salamat po mga karepa, mga ka-rider. So abangan nyo po, next vlog ko na naman. Thanks for watching guys.